What's up mga kapechay? Here we go again. Ituloy ko po istoryak part 1 istoryak ti Biangkaw. Di probinsya tatadit yung mga Amerika. Kat ituloy ko istoryak di naminsan. Panggap ti Biangkaw dita Pilipinas. So ti damdamagan nga pa. Kat pangaraw. Kat tuyak marina. Bagal daw to yung amin. Ilocano, anong OFW, diay ka dapaw, muyaw di nakaumayak di Amerika, by fiancé visa di Kokabaw, pinakaumay ko dito, pinitisyonan na kini girlfriend ko, muyaw di girlfriend ko ako taga Aringay lang, di Puna, taga Leyte, Ormoc, Leyte, Iluna na. Ngam ti tatang na ko Amerikano, so half white, half Filipino iso na. Ngam born and raised dito in California, dito Oakland, tingnan na yan na. Kat di may nagbakasyon di ko Pilipinas, kahit naman kung nakita na gante di na panday di kaya Aringay, kanya din ng kapintas di Pilipinas, at ano di resorts, kaya naman di outdoor. So napanda nagtorture di kapsat na umabal, di kung nakasta, kaya napan yung Pilipinas di last 2000, I think late 2006. Hindi na mo na may jay Pilipinas, di Uncle Lai jay Aringay, barkada sa pinaka-founder ni Mutati, Truba, Aringay, family Bautista. Nung di kung mabait naman na nag-communicate, di tatan niya mamuda, yung Uncle na barkada ko yung Uncle na, kutas na siya pati naladan na tourist guide lang na nag-eskwila mo ng pag-ibig criminology day, GBCA. 2 years ako lang nag-eskwila kaya ba. Ang tuloy ko dyan about marikata ng kwarta ka ng day, kurang ti financial, anong inatituation ni GBCA, di Baguio. Tatat yung Sinjaya, University of Cordillera. Kaya di may 2016, sakti tourist siya na sakti kadkadwa niyang kalang anong itutur na pangami pa niya Sagada 8 hours mabiyahe ganda yung gabi Sagada first time ko titingnan naman niya tapos napang kami ti kahit dapat ti Boracay napang kami ti Bohol hindi napang namin sa dati kapag yan na ito yung ninang natin kasi hindi naman ako makita iti jay Aringay at takata apay ka ng barkada diyang medyo natatangan kasi mga 15 years di gap na then talagang gamin isog na dito California, dito Oakland at di nangisip dito di naging boyfriend na ex-boyfriend na nangisip kaya nadigay karamil ng kulay ni lalaki kat nakita na ko tayo sa timbaga na hindi naman na makita ka crush na ka mulay mo ako kaya naman gantias lang kung kudil nga ako na ka tayo sa timbaga na day na hindi lagi kami sagada hindi na nag-inom kami pinayangkaw na hindi mo ko yung mga kasanagaya medyo korsunata ka pero may light sky talagang Amerikano talaga medyo damar rin na medyo crush kumaw so crush kami lang isa tayo na crush kumaw so diyan hindi kasi ako matamaan ang kanong ka nagkuha ka na so kanong kursunata kong iso na napintas ka na so timbaga na ta hindi magandi na marga ka makawag ngayon kasi di ka Tagalaw Inilocano kanimbaga niya ang kalala kursunata tapos nagailab ka na nagailab ka na jinti minimay so diya ba hindi
dengan nag-training kasi ay tapos ba susulat at sinunod kami kan email kan tawag-tawag kan tingga na nagsublay siguro matay pa kami talagang type na talaga matas lang kung ano kaka ako natawa sublay ako na kumain kita na pati nagsama tao or what may dito ito petisyon ng mga na bigyan tao hindi ko mga rinugyan ng mga gininarap kami di Pilipino hindi ko hindi nagsublay naging kami nung nagduma ko hindi nagduma tanda ko baga ng mga opportunity sa tao nung ngayon ko dati abroad kaya mga mapigilan di rin ang damdamin ko talagang may pagtingin din naman ako sa kanya tapos may pagtingin din siya sa akin kaya ang ginawa ko hindi pinagpatuloy ko na lang hindi ko na lang tinitignan yung mga kaya tinitignan yung mga sinasabi ng mga ibang tao o kaya yung mga kutsaba nila na ganito na opportunity daw ako. Ano naman ako, sabi ko sa kanila, bakit naman ako naging opportunity magkasing edad lang kami. And then, buti kung bagal ko natanda na like 10 years or 20 years of the government na talaga na nadadjay na ako talaga, opportunista ka na talaga, masabala na, nagkailabang kami na. So, yeah po, nananak dito ko, training ako din, sa dijay, pagkakanyaya, pinitisyonan na ako, umay dito. Pulis ako ba dyan, yung pinilit dito yung natawa. Medyo nakakamot sa silti ko. Ang pulis dyan, tapos yung barsat na kayo katabatang ko na. Tapos yung labak ng taon, ko na, sinurupot ko na, usap damdamin ko na, kuna dapat mamandatan, kuna dapat mga jayat intensyon ka, o intensyon ko kumay Amerika, muti hakarin ko nga ko, gulpukan ang mission ko kumay Amerika. That's the truth, but nothing but the truth. Malaga, I swear. So, nagkailangan kami ba? Hindi ko na pangkadanan na ito. Hindi napitisyonan ako, hindi may detail May 16, 2007. So, diyan na pa. Tourist visa kami, tanong mo yung apaw, ay tourist visa, fiancé visa. Good for 6 months, mapitisyon na naman. Nalalakang ko, ay meron nyo ko. Mabuti makatawang ni marriage visa. Lalo na anak mo, medyo mapinding kasi. May fiancé visa, sila mga buti aliens mo nagsama kayo sa Pilipinas. Buti sinsinabang kayo isurat at yung picture yung magkadwa i-allow immigration so nabitang ka na kamay dito within 6 months at 2 ako so di ako dito fiancé visa umuyaw after 2 months ko ang kayo na nagpakasal so di ay maribog jay visa yung sa tourist visa yung fiancé visa yung dito 2 months lang ibalik na namunuwang ka na nagpakasarap ng 2 months madiport ka so di ka jay Pilipinas so jay di sampay nga the next month ko dito nagkasar kami dito di judge jay San Francisco di may ang argadap June nagpakasar kami mga June 5 siguro jay ito ay din so di ako nakatano na dito. Tapos ako biyag dito di bagay di dumak at ibagbagadang dati ka Amerika kat nang kan dollar pisul daw ang paisa dalawa depende di profession mo depende di pinalpas mo kan depende di trabaho. Ano nurse ka dito, akdakang tisil daw ng doktor, tabi nurse ka, pwede kitang preparation na pa, so pinangin natin siya na dito. Mga nagkamalikot, nahayag ka kababaan na ka $40 per araw daw. Hindi tayo kami nga out in discrimination dito. So or high school graduate ka or what, naka-adal high school graduate ka lang.
or makabalik ka mag-apply di kita terus grocery store, restaurant, crew, sales lady, mura niya klaseng trabaho di kaya andang nabagin mo niya napalpas mo ang aslan kita Pilipinas na high school graduate ang kapag nga makatrabaho di restaurant tatang discrimination din data masapul aya nga aslang kaya tag-serve rarami din mo na siya patrabaho kung nagagka as long as na among communicate di ka magamitin ka ang college graduate high school graduate marigada ka pati janitor kada college graduate ada portion na data janitor ka para minis ka lang di ta mumulurwa so namaminsan ka tapos may sabi nga discrimination dito sa Pilipinas ang taong kati 40 to 50 narita kang mahiraw dito kwarandam ka kapag-example lang data kurang nga trabaho tapos pati security as lang training kang gamin dati gamin criminology license ang ganda ko niya may kalitaw sa balang tilaw so di back to zero ka sa balang quality ipatakaran bitaw ti lodang ang mga barya sa Pilipinas so back to zero so nga nagdesisyon na ako hindi ko yung reserve na hindi trabaho na ni bakit kao so ti simukat ka na dyan sa nangalaki part-time job na umayak nito siya ti isukat mga ang trabaho di yan ti pagtatrabaho na ito so diyan trabaho ko diyan silang kayan po di Flacos diyan na nabenta ko kung nagamit mo gusto nilak maraw hanggang iti may patamat na di pamilya kin di anak ko diyan gusto nilak na mabot man ti na 2 taon o pakatawag balik nga polis ito back to zero so diyan ako pinili na nagtrabaho nasimpot ko di puskaw ng medyo priko yung tropa kami na medyo basag pa lang di taon na but iso di na sa trabaho ko di nag-grow up di washer ikaw in 2007 ka $8 per hour ka lang minimum wage so di kasi sa kain nga na ako pumuntak mo hanggang natang tawag medyo supervise ako dyan wala raw na mula dyan nakuntong na dito yung trabaho tulong ako lang dyan kahit nakikita lang na bubuwan iso na mga pangdarang ako nakakas dyan pakaibagada na baon ka nga baon matikuwaw matitikas yan sa mga trabaho ka lang ang mga Pilipinas nabalitan na tagtrabaho nagiti awan ti patay-patay ang Pilipinaw so nunti ko na yapaw nunti naganadata nunti kwartami dito yapaw nagpay sa data kakot depende mo ti trabaho nastrika kung ti provision mo amuya ko ti bayad ti depende pa ti city depende pa ti lugar kayo mo countryside nakati upati bala apartment kung nagapay ka city nagdipik ko kung nang inaman ti cost of living kapay makaalat ti kababaan pati kung $1,200 ti upati balay sila ditaw yung 1 bedroom $1,200 tang ti minimum na ti ko ti balayan upati balay kung nga ibaga mong doon mo ti lugan mo mapanamamit na down tinugan mo, phone bills mo, electric mo, health insurance mo, car insurance mo, grocery, pocket mo pa yung Pilipinas. So ati ako ni tumakapati di honestly talaga di sweldo dito. Rino nabayad dito yun, 3/4 di sweldo. Sila 75% may expend mo lang $10 mo lang di naganan di sarap. So nga ako yung ibagbagang depende nga talaga ti trabaho nila kung nurse ka kung siya nakapag-nurse na kita 42 pati kita 50 ti starting bida
Ito tanangin na tiba ti health insurance daw. Parang na kanya ako, bagaman ako no pa, minimum wage dito yung Auckland per hour kami disulo dito ako tanong yung di Amerika, per hour di Kastada. Yung minimum wage na tangkad ko, dito Auckland 15, yung pagtatrabaho ko $16 per hour. So data, yung ako no, yung damdaman na yung asawa, amuyaw, abot ambisyon na. So nga awang tabi ko, nabangkay, taganggala graduate na ako. Buka siya, nagsupli ka ng eskwila. At adamot ti misunderstanding nga kasi talaga ti relationship. Nga ko nata, ti misunderstanding. So nga, santo kasta nga raw. Adamot ti, nagsabalyam yun tapos medyo liberating nga rin daw. Tingnan na yan kansabali ti culture kami yung kami katukarang basit ti dado mga nakanadatan way of life hindi prinsipyo. So nga naman minsan narigat ti anos mata nanyatian lakat alam mga pigilan baron na kunada adat ambisyon ng continue na ti karir na kanya ngayon hindi na paingat kaya ti kanan araw mga taon na yun, sudiyay. Nagsarita kami ang siguro give a break to each other. Kasi, then I truly understand her also, then she understand me. So, kung mahal mo talaga, give and take talaga. Tignan natin sa future kung meron pang spark yung pagmamahalan namin. But right now, matagal na kami hindi nagsasama sa isang bubok. But, ang maganda rito ay parang pa rin, family friend pa rin ang turingan namin sa isa't isa. Pero pasalamat din ako sa kanya dahil hanggang ngayon nandun pa rin yung parang nagsamahan namin, hindi nababaliwala. At tinuturing pa rin namin parang pamilya ng isa't isa. Di abaw, di ikaw, tapos di biyak ikaw talaga basta naanos ka lang ng trabaho, biyak ka, tapos di ko nang karuday, oran niya di trabaho dito, basta ada permanente ka trabaho, makakatilugan mo, bayan ko lang ang pandiri ko, pandiri di car dealer, oran lang ka, oran, as long as yun ang permanente ng trabaho, nawan di trabaho dito, ang kamakanan, homeless ka, so nga ito yung homeless ka ikaw, malaro din kayo, mabisyo nga ito yung isip ng pupuraw, palpalamada nito, pakita lang ito kung makanyayaw, sa squatan ito, banda ito. So, ati biyak di Amerika po, tutusan talaga mo, dati napintas na trabaho kita Pilipinas, dun kalkit ko pati dyan dito, lalo nung may saka dito, nagligat di biyak, trabaho namin. Sa pagka, luto ka, sa kataglabat yung lugo mo, tapos independent tao. Tapos, pwede dagdumang, pwede narupa di tao, pwede kinagbiyanan, susunod tao, biyang mo lang. So, hindi yung magbagang napintas ka naman, dati ka Amerika, depende ganda kapit, humingi ng cost of living. Tapos ako insurance naman ada premium, ada minimum, ada maximum. Depende mo ti bracket ti suldaw, kung ang ato suldaw, atakal ti kaltas mo, tanong mo iyak di tax mo. Nakanadatan, mapinagti ka. Dati anak mo, dati independent mo, dati marifan mo, atakal pa marifan mo. Mga ligay buat anak na or ti anak na dati independent na makalala dati ripan na mga 5,000 siguro kasi every year yung awang pa anak ko dito single filing na nagsipret kami ng tax ni bakit ka awa na ag-o-up bayang pa di single filing ganun po datakal di suldo so nga
O man every year ang bayad ka man ti tax mo. Wala daw. So lang ti may istorya kanya datang ako. Ni pagod mo pinibawid ka, nasimpal mo adang RJ ka. Adang RJ pangaraw. Sekreto nga wala nga ang mabalin nga may bagaan nga ti kung kapuna ti ka. Nagiwalay ti balay na maawat mo namin. Amok ti pagdadaanan ng kami. Ibiyag na. So hanggang takal to ti kasi na ako Diyos no maayos mi no saan. Nyakarap na ato maayos ako na ti totally free ti may sakit na ti pinagsarita mi nga totally free kami tata ang nagkrikat ti ato ti anak na lalo ato ti pulpulong ni Pilipinas sa diay may salang tanang pa pagpagapagdikiti ka na pan yan kung ngay no pan at ang mga naka-purpose dito na nagtatang kita at mga kapsak ka. So diay sulang nagti ko na i-goal ko nga ba yung magpulungan ni Sudangaw. Kukan nyo ako ang di ko ang ambisyon ko nga talaga. Bak nang dati sobra talaga ka parado ko lang yung Pilipinas na ako. Mas lang dati ko sapat na paraan yan. Anong nyo ka na hindi ba nang mau may tugon namatay ka naman nati makatulong tulungan malagit na kapay ko naglagang tirik na nga yung ma-appreciate na tararamin ng kanya daw. So thank you ti tanyo bingbaran kung kailangan din pa damag kailangan mo niya pagkikit yung mga dito yung Amerika. Kung dito yung Amerika ako di pagsyatan na dito kompleto di benefits dito so mga sa dito Pilipinas nga labang ka pati patayan kita benefits nga nagadungan rin kititaws. So diya ni Rokaw dahil ito marikata na pwedeng English pa dahil sa floating lines yung dari mo ta dahil hindi nagdamdam masalamuan ni Bangkaw hindi di pa Pilipinas medyo pangal dapat tutulo sa English mga pangingina ko nakikaraga pa kaswaltan tingyaw ti pinagdinigyaman ti magbagtatan ti life story ka kung di biyag dito Amerika ang nakati biyag dito Amerika kung ang arudan nagregat ti adayo ti pamilya na mas kaya pa pala dyan ta Pilipinas sa mga kurap ka retire ka nga pa dito bakit naglakay dito sublang dito Pilipinas magastos mo lang nga pa kung nakay ka narang kanyang hindi ka kung 48 taon mapang malapamin nga sa pensyonaw lumakay ka dito kung pwede kang tarakang ka pa kayo facilities pada ka jayaw dito kang barsakaw ti pamilya uri na mas takot ako ganang lata bagala ako damag kailangan ako idamag ipay question nyo nati mangyari ko Amerika arudan depende ti location countryside ka naka pimpintas pa di biyag di Canada at nababugan ti cost of living bang patilintan nakatigagatanaw ito yung palangaw pantila ti bumababa underwear siguro din medyo uliling ko ang manaw
Ang bangal na tayo amin. Please like, share, and subscribe Manong Danny TV. Thank you. Sige, shout out man. Apaw, manang no, damdamang no mapas natin ang video. Katagan na tayo lata, ang natanggang tulo tayo at mabalbalita dito Pilipinas ko. Matadumot din di case di virus na pandemic at COVID-19. So awan di agas na di tangkad tula pa no ba mapakayo na ta virus mauli di babawi na nada. So ano ang kayo magpapurlaw kung surot di patakarat di gobyerno ganito pa sumurot kayo ako ta pagsyatan mo lang ta tanong kayo sumurot tumayas kita sakti mangpakur kanya kita nay burung araw daw mayat ka kita Michelle try na kita ang natapong kay tulo yaw kita nyaw maresa mga natang namulo lang dahil ko na ako basta stay safe, okay? Kun kwa ganun na tayo makanayon kun kwa iwas-iwasan tayo di kwa ako kumpul-kumpul nga kwa di kita Pilipinas di kwa harap minom kita ito ko minom no kwa may gagawin ito kayo naman kita Pilipinas mo wagablang no kwa basta malpas data pa na demay uray karyam tayo ngayon nagkaryam sige para lang mo ta basta kwa katangtama lang ayos lang para pagsasantahan din ba magkukumustahan magraragsakan kikinita tayo wag ganang nagkaya ako tatang kwa mauray takpay nga kwa magbakasyaw kikinita tayo dito uray magkita dito para ito may matam mayakaw isang oras mo iday sige na na po thank you have a good day mga Ilocano salamat sa pakikinig at magandang araw sa inyong lahat ang malpas di ang napalpas na pakada nakaw okay we love you good night Auckland we love you